Trending na trending ngayon ang mga masasarap na pagkain, mga street food, lalong-lalo na dito sa Binondo. Ay hala, parinin na at samahan nyo kami na kumain at makisaya dito sa Binondo, Manila. Dito po sa Ongpin Street. Hala, parine, tingnan nyo kung anong kaganapan. Eto na, pagsapit po namin dito, makikita mo, napakasaya. Para pong laging fiesta. Ay nako, ang mga banderitas na pula, ang mga bolang pula-pulang yan. Ewan ko, parang feeling ko tuloy talagang nasa piyestahan ako ng mga Chinese. Sabi po nila sa pagpunta rito, medyo mahirap. Pero totoo po, lalo-lalo na po ang parking. Kaya kung gusto po natin talagang mamasyal dyan, pumunta po tayo ng mga weekdays katulad ng Monday hanggang Friday. At agapan po natin para hindi po tayo sabay-sabay ng mga customer po na galing sa trabaho. Pumunta po kami dito sa Estero. Ito pong Esterong ito ay napakalumang restaurant kung saan nasa tabi po nga ng Estero. Tabi po ng malaking kanal, kumbaga. Ito po ay matagal nang dito sa Ongpin at napakasarap po ng pagkain kung saan makikita po natin na niluluto nila. Meron po sila dong iba't ibang Chinese food na talaga namang kagigiliwan nyo. Lalo na po ito pong aking sinasandok na yan. Yan po ay sweet and sour. Yao Cheng Chai. Ewan ko, nakalimutan ko na kung anong pangalan yung fried rice na yan, pero ang sarap. At ito po ang the best din, ang kanilang chicken spicy. Ay naku, talaga pong napakahalang. Kaya naman, ayan, tinitikman-tikman ko na. Masarap po talaga dito sa Estero at ito po ay sikat na sikat nung araw pa. Nagpunta po kami dyan ng patay na araw, wika nga, kumbaga. Ibig sabihin po noon ay weekdays at talaga naman pong dito sa Estero ay puno din. Kung saan ang daming kumakain at ayan. Eto na po, naglakad po kami at ang dami mga prutas, napakamura po ng prutas at fresh na fresh po. Sabi ko sa inyo, pagpupunta po kayo dito, isa lang po ang masasabi ko. Itago nyo po ang inyong bag dito po sa unahan para po tayo ay siguradong merong pera pag uwi. Ayan po. At eto po ang isang trending na siopaw. Fried siopaw na talaga naman pong pinipilahan. Tingnan nyo po ang pila pamula sa dulo hanggang sa dulo. Ewan ko po ba bakit kami napapila din dyan. Pero ang alam ko po, ito po ay trending at ito po ay ating titikman. Kung talagang ano baga ang pagkakaiba nito sa toasted siopaw ng Bicol at itong fried siopaw dito po sa Ongpin, Binondo. Ay nako, talaga namang ang mga tao ay kalyamo sa pagbili. Hindi lang po fried siopaw ang meron sila, kundi mga siomai, shark's fin, mga munggo na tinapay, at kung ano-ano pa. At talaga naman pong eto po, ipapakita ko po sa inyo, talaga po namang sikat na sikat ito sa Ongpin at kahit na po sa social media. Sa Ongpin ang hindi, I mean, meron din silang luto. Yung iba ng siopaw na ano. Pero ito lang ang masarap. Oh, na pinipilahan. nakatikim ka na. Opo, dito lang po sa Maynila. 1,120. Teka mo ako. Ayan. Chow yata. Yung ini-steam na may ano. Sa loob. Mani. Hindi po ito. Ito, buti siya naman ito sa crispy. Ha? Ini-steam. Okay, sige. Ilan ang balot ng isang siopaw ay Apat. Oo. At
heto pa po ang lumpia na pinipilahan dito sa Ongpin. Ito po ay fresh lumpia at meron din po silang kikiam. Marami din pong tinda dito pero ito po ay talagang pinipilahan nila. Ewan ko po at titingnan natin. Francis! Sir Francis po! Francis! Ate, anong mukha pa na regular special? Halong seaweed special. Mukha, kapag yun. Ito na dapat. Salsa. Ate, ilan lumpia na gagawa mo? Sa isang araw kaya? May 100, ganun? Or more than that? Mahigit pa? Oh. 65. Ilang ganyan nagagawa mo? 10. Wow. Ang galing mo. Maganda exercise yan. Oo nga. Sakit sa ano? Sa kamay. Ay, pero sanay ka na eh. Ba't di ka umupo? Hindi ka makakadayos ng pagmakaupo. Oh. Alam na dyan po special. Ate, doon tayo nung pasaas. Ilan po ba kayo, ma'am? 3 lang po. Sige, akyat na yun. Kunin ko na lang mo, 2 years lang siguro. Okay. So, ito nga po, sisentensyahan na po natin ang trending na lumpia. Meron po silang sausawan na medyo malabnaw na sauce, pero ito po ay matamis. So, ang loob po niya ay crunchy. Marami din pong gulay sa loob. Meron pong bean sprout o pasibol, carrots, at lettuce. Ang hindi ko lang po maintindihan bakit pagkagat ko ay malutong-lutong na para pong may asukal sa loob. Hindi ko po alam. Ayoko naman pong bulat-latin pero masarap po. Ito naman pong kikiam nila, ibang klase din. Masarap din po. So overall, ito po lang trending na ito na mga pagkain dito sa Ongpin ay talaga naman pong totoong masarap. Kaya po sa inyong lahat kung kayo po'y mapapadaan dito, talaga pong alamin nyo kung saan at ituturo po kayo sa mga trending na kainan. Ito po yung lumpia oh, talagang makrunchy-crunchy na manamis-namis ang loob ng lumpia na yan. Ewan ko kung ano ang nandyan, kung ano man yan, good job sa mga gumawa niyan. Ang dami pong tao. Talagang sila daw po natatapos ng 6 o'clock, sabi po ni Ate Marites at talaga nagmarites po ako. Marami pa po na dapat puntahan dyan sa Ongpin, kaya lang po syempre tayo po limitado ng oras. Hanggang sa muli po, si Mami Flo po at samahan niyo po ako lagi sa aking food and trip adventure. Maraming salamat po, mag-ingat po and peace out!